Ayan mga tol, nagduda tayo dito sa coil na to mga tol. Naka-series pala to mga tol. Ayan, tanggal lang natin. Try natin i-repair kung madudugtong pa natin mga tol. Kasi hard starting siya mga tol. Matagal umandar yung makina pag ini-start natin. Maandar siya pero kailangan isprehan ng contact cleaner. Katihan kumbaga mga tol. Mas maganda kung mapagana natin ito. Antabay lang kayo sa susunod kong video mga tol para malaman nyo kung paano ko i-repair ito. Kung marirepair pa, try lang natin yung best natin mga tol. Let's go!